Hingi ako ng piso, 2 piso. Pang ano ko lang din, pang pagkain. Ayos lang. Kate, meron kate? Sugod. Ah. Ay, salamat. Pwede humingi ng piso sa iyo? Pero, Cinta naman eh. Oo, sige na, ayos lang. Ayos ka dyan ay? Hihingi sana ako ng pira. Pangkain ba? Kahit magkano? Piso, 2 piso. Magkano to? Ano kaya? Excuse me. Taga rito lang ba kayo? Ano ba? Dito lang kayo natutulog minsan, di ba? Doon kayo natutulog sa kabila? Mag-asawa kayo o magkasintahan? Mag-asawa? Ilang years na kayo kaya? Tayo na, matagal na rin pala na. Saan ba kayo nagtatrabaho dati? Martin Area ba? Oo. Martin. Ganun ba? Pero naman, hindi naman. Nagpa-parking ka pag may ano? Nagpa-park? Pero kung hindi naman. Sa isang sasakyan, magkano yung Hindi. minsan? Never. Hindi lang. Oh my God. Hindi lang mahuhul ko bila yata. Ganun ba? Depende lang kung magkano yung ibibigay, iabot sa inyo. So kuya, may kunting sana kung ano sa inyo ba? Ayos naman sa inyo, nahingi ako ng piso, 2 piso. Pang ano ko lang sa pagkain ba? Pang dagdag, ayos lang. Pwede humingi ng piso sa iyo? Pero, Cinta naman eh. Oo, sige na, ayos lang. Marami yung diet na. Actually, hindi talaga ako humihingi ng pira. Bali, ano lang to, social experiment lang. So, hindi ko to kukunin, isasauli ko sa inyo. So, maraming salamat. Anong pangalan mo? Gisalin. Ikaw, kuya? Ulitin ko lang. Ayan pala akong pangalan ko. Tapos, actually, doon ako galing sa tindahan. Bumili lang ako ng biskwit para sa inyo. Ibibigay ko sa inyo ba? Ito. Saka itong kunting barya. Salamat. Saka mag-ingat kayo. saan ka nakatira? Doon lang sa kabilang kalye. So, okay, maraming salamat. Ingat kayo lagi. Okay. Oh. Okay, salamat. Kikilalanin po natin itong dalawa na to, na si kuya at si ate. So, ito na. Hello, ate. Nay, tay. Kumusta? Ayos lang? So, anong ginagawa nyo, nay? Bronze? Ay, ibibenta ninyo. Magkano pong bintahan yan? 185 yung 1 kilong bronze. Hindi yan naabot ng 1/4. So, magkano lang yan, nay? 40. Anong pangalan mo, nay? Cecilia Mahino. Ikaw, tay? Live-in kayong dalawa. So, ilang years na kayo? 16. Matagal-tagal na rin pala, no? So, ako pala si Ayan, ay. Ayan, ay. Taga saan kayo, tay? Baling lang. Probinsya niya, San Fernando. San Fernando. So, taga Cebu lang kayo. So, nay, may ano ako sa inyo ba? Ayos lang ba na hingi ako sa inyo ng pira? Coins lang, piso, 5 piso. Kasi may bibilhin na ako. Sige, Idong. Barya lang. 5 piso lang.
Ang bait naman nila. Alam. Gagaan ba? Lagi magkinaro. Pero ako pa. Oo. Panindan ko. Ako pa magaling. So salamat ya. So ito binigay ako ng 5 piso ni Kuya. So Kuya, ibabalik ko sa iyo. Maraming salamat. Ibibigay ko sa iyo. 20 sa inyo para sa inyo rin. So maraming salamat ha. Salamat talaga, ang bait niyo para. Salamat Nay, salamat. Dito na ako. Alis na. Kaya salamat. Thank you. So kilalanin natin at didiskarte tayo para mabigyan tayo ng pera. Pero ibabalik din natin yung pera na binigay niya. So dito na guys. Nay, kumusta na? Ang pangalan mo? Linda. Dito tayo. Laida. Layday. So taga saan ka na? Taga dito lang? Ha? Compostela? Manila. Anong ginagawa mo dito? Taga Manila ka pala na. Nakaupo lang. So, Nay, may coins ka dyan, Nay? Hihingi sana ako ng pira. Pangkain ba? Kahit magkano? Piso, 2 piso. Meron ka, Nay? Pangingin ng Ang bait ni Nanay. Magkano to? 5. Tingnan yun, nagbinigyan ako ni Nanay. So, Nay, actually hindi po talaga ako ng humihingi. So, na po yan. Bibigyan kita ng 20. Bibigay ko sa'yo yan. Sa'yo na yan para pangkain. Oo, sa'yo yan. So, salamat Nay ha. Salamat Nay. Ayan pala, ayan. Salamat Nay. Excuse me po, ate, Nay. Excuse me. Dito lang. Taga saan? Barili, Cebu lang din. Barili, Dakit. Dakit? So, bakit dito na kayo nakatira, te? May trabaho kayo dati dito? O nagtitinda? Parang yung naglag sa una. Para mga. Claro. So, ano yun, te? Mag-ina kayo? Kakilala lang? Barkada lang? Ikaw na, taga saan ka? Sugod, Cebu. So, ingat lagi ha. Mag-mask kayo para sigurado. Yeah. So, ito lang ano lang kayo ng karton. Marking, Ganun. Sa isang sasakyan, magkano man yung binibigay nila? Sa isang sasakyan, magkano yung binibigay nila? Matag 20. May 10. Yeah. Okay. May nagpa-parking na? Lalabas? Ganoon ba? So, Nay, ate, may kunting ano lang sana ako sa inyo ba? Yung tawag nito. Ayos lang ba sa inyo na hingi ako ng piso, 2 piso? Pang ano ko lang din, pang pagkain. Ayos lang. Ate, meron ka tayo? Oo, 2 piso lang ate. So, ayan nga pala yung pangalan ko. Ikaw, anong pangalan mo to? Milani. Ikaw, Nay? Sita. So, may pamilya ba kayo dito? Doon masamua. Nandun sa inyo? Sugod. Ay, salamat. Pero actually, hindi talaga ako humihingi ng pera. Ano lang, social experiment lang po. Salamat ha. So, nakikita ko talaga na mabait kayo. So, sige lang, hindi ako humihingi ng pera. Salamat. Social experiment lang. So, may bibigay ko sa inyo. Prutas. So, ingat kayo lagi ha. Huwag kayong So, ganyan lang. Tapos hugas palagi ng kamay. Ate, may magkaya sabon? Ito sindahan. Sige, ingat kayo ate ha. Dito na ako. Salamat, maraming salamat. Sa ipagpatuloy yung kabaitan ninyo. Salamat. Okay, so guys, ito na. Susundan pa natin.
Tay, kumusta? Oh, ano yung kuwan ko? Ha? Anong pangalan mo, Tay? Ha? Anong pangalan mo? Wala duruwa. Ha? Wala duruwa. Ah, taga saan ka? Taga dito ka lang? Oo, kuwan. Ha? Anong probinsya mo, Tay? Sa? Wah, basta. Ah, Basak. So, Cebu ka lang talaga pala, Tay? Oo. Talaga? Ah, pera, hingi ng pera. So, Tay, kung ako yung hihingi sa'yo ng pera, ayos lang sa'yo? May pera ka ba? Okay. Pangbili ng pagkain. Kahit ano-ano na po, nagugutom na kasi ako eh. Ha? Agimas sa dito kasi. Ano, Tay? Agimas dito kasi. Sing lang. Okay. Kahit coins lang, ayos lang. Kahit coins lang. Ano po? Ah. Oh. Sarap. Oh, kahit coins lang po. Yan lang yan. So, salamat tayo dahil nabigyan mo ko ng pera. Ibigay nila ko sa'yo. Tayo. Sige na. So, salamat tayo. Kuya, excuse me kuya. Kumusta? Kumusta? Ay, marami natulog. Ha? Marami natulog yun. Dito lang kayo natutulog? Doon? Anong pangalan mo kuya? Ha? Doktor ka? Doktor. Ayan pala, ayan. So, taga saan ka talaga kuya? Taga dito lang? Dito lang. Dito lang yan. Dito lang. Anong probinsya nyo? Ha? Anong probinsya mo dati? Ako niya sa kanyo. Sa? Batir. Sa kanyo. Sa Pier. So, anong ginagawa mo? Ganito lang? Ito ba? Ah. Tuwan mo lang. Undan na ito kami. Wala may trabaho. Wala ka ng trabaho? Wala eh. Hindi na ako. Init tayo. Ako, mga stinta na kapin. 70. Oh, pero bata pa. Parang bata ka pa. Naangang dito ang taon. Yung taon, lagi dito ang tiguang eh. So, tay, Ha? pwede yung mahingi sa'yo ng pera? Kahit coins lang? Nakawagin kami yan lang. Hindi nakagal mo yung madali. Kahit piso lang, wala ka dyan? Kahit piso lang? Bayal ko ng tubig namun. Hindi ko ng tubig. Wala ka talagang pera? Hindi, kagal lang di ba? Hindi na. Hindi na. Walang babae yun. So, ito, mga kasamahan mo to? Tulog din na. Tulog? Ang pasuran na yan. Masuran ba ito? Ito na tayo. Ito tayo. Ano ba yan? Salamat din.